Kilala si Amphitrite sa mitolohiyang Griego bilang diyosa ng mga dagat at asawa ni Poseidon. Bilang anak ni Nereus, ang matandang tagapangalaga ng dagat, at Doris, ang katauhan ng kabutihang loob ng karagatan, minana ni Amphitrite ang kagandahan at mailap na lakas ng mga tubig. Ang pinakakilalang alamat tungkol sa kanya ay naglalarawan ng una niyang pagtutol sa pangkat ni Poseidon, ang Diyos ng mga dagat na bantog sa pabigla-biglang ugali at hindi mabilang na pag-ibig. Tinanggihan ni Amphitrite ang mga kilos ng makapangyarihang Diyos at tumakas patungo sa pinakamalayong sulok ng karagatan, nagtatago sa isang lihim na lugar na tanging ang kaniyang ina lamang ang nakaalam. Gayunman, bunsod ng maalab na pagnanasa, nagpadala si Poseidon ng isang dolphin bilang sugo upang hanapin siya. Sa pamamagitan ng talino at lambing nito, nahikayat ng matalinong hayop si Amphitrite na bumalik at tanggapin ang alok na kasal. Bilang gantimpala sa katapatan nito, iginawad ni Poseidon sa dolphin ang isang pwesto sa kalangitan na bumuo sa konstelasyon ng Delphinus. Ipinakikita ng kwento ni na Amphitrite at Andromeda ang galit na panig ng reyna ng mga dagat. Inihahayag ang kaniyang mapaghiganting likas at kapangyarihang taglay niya sa mga nilalang sa dagat. Nagsimula ang lahat ng buong tapang na ipahayag ng mapagmataas na Reyna Cassiopeia, ina ni Andromeda at reyna ng Ethiopia, na higit ang ganda ng kaniyang anak kaysa sa mga Nereid, mga nimfa ng dagat na mga anak ni Nereus at mga kapatid ni Amphitrite. Pinagalit ng pambabastos na ito si Amphitrite at ang mga Nereid, kaya tinawag nila si Poseidon upang igawad ang katarungan. Nagpasya ang Diyos ng dagat na parusahan ang kaharian ng Ethiopia. Nagpadala siya kay Cetus, isang dambuhalang halimaw sa dagat, upang wasakin ang mga baybayin nito, upang mapayapa ang puot ng dagat at mailigtas ang kaniyang kaharian. Lumapit si Haring Cepheus, asawa ni Cassiopeia, sa isang orakulo. Mahigpit ang tugon, kailangang isakripisyo ang maganda at inosenteng prinsesang Andromeda kay Cetus. Ikinadena ang dalaga sa isang bato sa tabing dagat. Hinihintay ang malagim niyang kapalaran. Subalit, hinarang ni Perseus, isang bayaning kagagaling lang sa laban kay Medusa, ang trahedya. Hinarap at tinalo niya si Cetus, pinalaya ang prinsesa at pinakasalan siya. Nagbibigay babala ang kwento ni Andromeda tungkol sa panganib ng kayabangan at kapalaluan, at kung paanong kahit ang pinakamakapangyarihang mortal ay maaaring parusahan ng mga Diyos dahil sa kanilang pagmamataas. Bagaman kadalasang natatabunan ng nakapanghihilakbot na presensya ng kaniyang asawa, mahalaga ang ginampanan ni Amphitrite sa panteon ng mga Griego. Isinakatawan niya ang kapayapaan at kagandahan ng dagat. Pinapakalma ang nagngangalit na mga alon at handog ang ligtas na paglalakbay sa mga mandaragat. Naipapahayag ang kaniyang kapangyarihan sa lubhang lawak ng karagatan. Kung minsan ay payapa, waray malinaw na lawa na sumasalamin sa bughaw na langit. At kung minsan na may magulo, gaya ng isang buhawi sa tubig na kayang lamunin ang buong barko. Ang mga sinaunang Griego na ang araw-araw na buhay ay mahigpit na nakaugnay sa dagat ay masigasig na sumamba kay Amphitrite. Bago maglayag, naghahandog ang mga marinero ng mga bulaklak, prutas at pabango. Nagmamakaawa para sa kaniyang proteksyon laban sa bagyo, mga halimaw sa dagat at iba pang panganib. Humihiling din ang mga mangingisda ng kaniyang pagpapala upang matiyak ang masaganang huli at ligtas na pagbabalik bahay. Dahil sa impluensya ni Amphitrite sa mga nilalang dagat, pinaniniwalaang ginagabayan niya ang mga kawan ng isda tungo sa lambat ng mga mangingisda o itinataboy ang mga ito sa oras ng panganib. Madalas ilarawan si Amphitrite sa mga likhang sining bilang isang maringal na figura. Nakaupo sa trono ng korales at kabibe, nababalutan ng mga perlas at sinasamahan ng hanay ng mga Nereid, sirena at iba pang nilalang sa dagat. Sa ilang paglalarawan, nakasakay siya sa karwaheng hinihila ng mga kabayong dagat, kaagapay si Poseidon na nagpapatunay sa kaniyang natatanging katayuan. Si Amphitrite ay kumakatawan sa puwersa ng buhay ng karagatan, sa payapang kagandahan at sa hindi mapipigilang lakas ng kalikasan.